Yan guys, mayroon tayong i-scan dito, Volkswagen. Hindi natin alam kung ano pa yung detail nito. Yan, i-scan natin. Nagamitan natin ng top down. Start natin nga guys kung yun. Sama ng andar. May check engine oh. Yan. Yung makina. Okay. Yun lang natin. Ang sama ng andar. Wait lang saksak ko muna yung OBD ng maayos. Ayan. Scanner natin. Scan natin yung Bluetooth. Ano nga pala to guys? Top down to. Ginagamit natin scanner. Ayan oh. Top down. Na-scan na niya. Volkswagen to. Volkswagen. Ayan. Make VW. Scan natin. Kasi ganun yung andar niya. Sama. Lamig pala. Sa umaga. System scan. Para tagal-tagal naman tayo mag-scan. Hindi yung mabilisan. Isipon na ata ako. Nakikita nyo puro blue pa yan. Scan yan. Ang normal green. Abnormal yung red. Kapag not scan naman walang communication yung white. Pag not equipped naman yan no problem. Ito yung gray. Yan, malapit na. So ayan, not equipped itong dalawa. So scan lang yan kasi hindi pa natin makikita yung fault code. I-click natin dito. Tingnan natin kung anong lalabas. Tapos enter. Madali din gamitin tong top doon. Parang ano lang to, parang launch. So red DTC. Ito trouble code. Ayun, turbo supercharger underboost, internal control module, processor performance active yan static, manifold ABS pressure or bar pressure range. Parang alam ko na itong problema nito. May-misper siya kasi singaw. Manifold ABS pressure or bar pressure range. Ayan, yun na. So paano natin malalaman yan kung ano yung talagang pinaka-code niya dyan, kasi ang dami na naapektuhan na kasi pati oxygen sensor sasabihin na niyan kasi ganun yung andar, yung usok di na maganda. Di-clear natin yung DTC para para mawala lahat, di ba? No DTC, back natin, read uli natin, wala. So skip. Ba't ako nag-ano dito? So wala yan. Kung ano-ano pinagpipindot, hindi man tayo magre-report scan, no DTCs na. Then start natin. Ganun pa rin yung andar nya, pero wala nang check engine. Back. Then scan uli natin. Naka-on. Wala pa rin DTC. Singaw sa intake manifold. Dito yan, dito may singaw dito yan. Nabangga kasi ito kaya malamang. Ito kasi yung hose nya papunta dun sa matigas din yung preno doon papunta sa vacuum. So matigas ang preno, yung ano nya papunta dito, yung tubo nya papunta dito. So nabangga ito. Titingnan natin, babaklasin natin ito kung ano yung makikita natin dyan. Ngayon mag-check engine lang siya ulit kapag papatakbuhin mo, dahil nga ganun yung ano nya. Okay, tingnan natin. So ayan na nga guys, bumalik na yung ilaw nya, ni road test natin. So ayan lang yung pinaka problema niyan. Kanina ang dami, di ba? Pero ito
yung hinahanap natin na dapat bumalik. Ayan, so nakita na natin to kanina sa marami kasi, kaya kinilir ko muna, tapos ni-road test ko, then binalikan ko yung ano, para makita natin talaga kung pinaka min salarin. Yan, so yan guys, update tayo mamaya pag nakita natin yung problema nito. Baka may natamaan lang ito na hose na nabitak, kaya ganoon. Yan, nagkukos siya ng misfiring. So pababa taas yung idle nya. Yun guys, silera. Ito na nga guys, nakita na natin yung salarin. Ayan, so nyo ba, singaw talaga to. So yan, makikita nyo yung ano dito. Kuha ko pang, ayan siya guys, oh. Ayan, ito naputol na to dahil dun sa impact ng pagkabangga nya. Ayan, oh. Ito kasi kaya naapektuhan yung preno, matigas. Ayan, hihigop yan yung from intake manifold papunta dito sa may ano, papuntang preno to eh. Hihigop yan para yung vacuum ng preno ay lalambot. So yan, yun siya, di ba? Yan ang salarin. Kaya umiilaw yung map, yung absolute pressure. Yan siya yun. Okay, yun, na nakita na.